What's up mga VisLog? Ngayong gabi ay birthday ng aking anak. Yan. Celebrating his 7th birthday. Wow! Daming pagkain. So, simulan na natin ang celebration. Mag-enjoy at simulan na rin natin ang ating munting konserto. Tignan nyo kung sino yung mga artist natin. Let's go! Siyempre, pagkatapos ng kainan, oras naman ng kantahan. Okay guys, concert naman tayo. Ayan, bigay todo na po ang dalawa. Nag-duet ang dalawa. Bago lang sila nagkakilala guys. Pero, ayan, alam mo mga professional, diba? Sarap sumaba. Guys, hindi pa nakainom yan guys. Yan yung mga cold drinks natin. Paano na lang kaya kung nakainom na itong dalawa na to? Nag-import na rin. Sige, Dip, agapon. Kaya mo yan, kid. Ngano, luloy na. Emotional singer. Okay, galing pa rin pa. Alright, accept. Good. Ayan, pasayaw ako dahil. Anong ako nalaway ko ba? Sayaw yun tatay. Ilan ako Gusto ko
Ayan ang mga karaan. Sige, hanggang dito na lang guys. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa pagtanaw, paglantaw sa aking video. Paalam! Meron tayong merch guys. Available in 2 design. VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!